Magandang araw mga padaba. Magluto tayo ngayon ng kinamatisang manok naman. Oh, para hindi laging adobo, maiba naman yung lasa ng ating chicken. Ayan, sear muna natin yung chicken thigh. Ayan, 4 na piraso yan. Medyo malalaki yung chicken na nabili ko. Kaya 4 na piraso lang siya. Madami na yan. Para sa 2 tao. Dalawa lang naman kasi kami kumakain dito. Kaya 2 tao lang lagi ang luto namin. Yan. Sear natin sa mantika. Binabad ko yan sa paminta, toyo, at saka bawang. Tapos isisir natin siya para malasa na. Para yung timpla nandun sa loob ng laman ng chicken. Ayan. Bago ko nagluto, mga 1 oras, minarinate ko na muna yan. Ayan, sangkot-sangkot siya natin. Ayan, yung mga tutusta-tusta dyan sa kawali, yan ang masarap flavors yan nandyan yung lasa. Ayan, ilagay ko na yung aking pinitpit na bawang. Ayan. Bango. Nangangamoy na dito sa aking pinaglulutuan. Kung nandito lang kayo mga padaba, amoy na amoy nyo yung amoy ng sangkot siya natin, ang bango-bango. Medyo ligis-ligisin natin para sumama yung oil ng garlic sa sauce mamaya para lalong sumarap yung ating lutong pagkain. Lagyan natin yung sibuyas. Hiniwa ko dinice ko yung sibuyas para kasi pagka may sauce na ulam, maganda kung nakadice yung onions natin para pag nag-melt siya, hindi halos nakikita dun sa sauce, tapos ang lasa ang masarap. Ayan, halu-haluin natin yan para well coated ng lasa yung ating meat. Ayan, diba? Ganda. Ang bango-bango lalo. Lagyan natin ng sibuyas. Lagyan natin ng konting asin. Konti lang muna ng asin kasi yung ating pinagmarinate na ng chicken ilalagay natin mamaya May soy sauce na yun may alat na yun Lagyan natin yung kamatis. Ayan, kaya kinamatisang kamatis ang tawag kasi may kamatis. Yung hinog na kamatis. Dapat medyo marami-rami yung kamatis para din tayo kukuha ng sauce Yan ang magiging sauce ng ating ulam. Ayan, hintayin lang natin na medyo lumambot-lambot yung kamatis bago natin siya lagyan ng tubig. Bago natin palambutin sa sabaw, medyo igisa-gisa natin sa kamatis. Ayan na. Bango. Ang sarap ng ulam natin. Kinamatisang manok na may pickles yan. Maglalagay tayo ng pickles ngayon dyan. Ayan yung pickles. Lagay natin yung pickles. Mga 2 kutsarang pickles. Kumbaga parang siya, yung asadong chicken, kamatis lang nilagay kasi may pickles. Ang sarap. Masarap yan. Try nyo to mga padaba. Pagka medyo hindi nyo na maisip ano pa lulutuin nyo sa chicken nyo, try nyo tong recipe na to. Ito yung sinasabi ko sa inyong pinagmarinitan ko kanina. Ilagay natin para lang sumarap yung ating sauce mamaya. Ayan. Halu-haluin natin para mapantay yung timpla ng chicken. Sama-sama yung ating mga ricado. Lalong sumarap. Ayan. Diba? Yan na. Maglagay na tayo ng tubig. Palalambutin kasi natin yan 30 minutes. Tatakpan natin. Timeran natin yan 30 minutes para lumambot. Kasi medyo malalaki yung ating chicken thigh. Para hanggang loob masarap. Templado. Ayan. Kunin natin yung mga nasa gilid-gilid para masarap ang ating kasama lahat yung timpla niya, lasa niya. Takpan muna natin, tayo natin ng 30 minutes. Balikan natin siya after 30 minutes.
Ayan na. After 30 minutes, eto na siya. Malambot na yung chicken. Oh. Paano ba nalalaman na malambot na ang chicken kahit hindi mo tusukin? Kapag ka may legs kasi, chicken legs na kasama, makikita mo yung laman dun sa legs tsaka yung balat, umatras na. Luto na yan. Ayan, tinikman ko na. Sarap. Sarap. Lagyan natin ng asukal para mabalance yung lasa. Tsaka lalong luminamnam. Para mawala din yung konting asim ng pickles na nilagay natin. Kasi sa mga ulam na may tomatoes, tomato sauce, tomato paste, tapos fresh tomatoes, masarap pag maglalagay ka ng konting asukal. Nababalanse yung lasa. Nababalanse yung asim na nanggagaling sa kamatis. Tsaka yan yung galing sa pickles. Balanse siya dun sa asukal. Ayan. O, diba? Malapot-lapot na. Itong masarap eh. Sasabaw natin yan sa kanin mamaya. Solve na naman yan. Oh, 'di ba? Oh. Sarap. Hindi na natin kailangan maglagay ng pampalapot sa sarsa. Tikman uli natin kung ayos na ba. Okay na. Ayos na. Thank you for watching mga padaba.